Nagabis. Hello, hello, hello guys. Ayan. Maulan na gabi guys. Ayan. Nag-love shoutout po sa ating lahat dyan. Update lang po si host. Ng ating maulan na gabi. Uy. Mega shoutout po sa ating lahat dyan. Ayan. Maraming salamat po sa dyan, mga aking bisita. Pasok-pasok po kayo. Ayan, nagbabalik si ate dyan. Maulan na gabi. As in, maulan na gabi. Friends.
Nakasend na ba yun? Mga busy tayo guys. Busy tayo. Lahat tayo busy. Everybody busy. Maldita. Share muna tayo guys. Maldita. Donna. Ayan guys, kumusta naman tayong lahat? Bicolana, I tell you. Hindi ko talaga siya maintindihan. Ano talaga ng ano niya? Saan na kayo? Sa'yo na ako, ayan. Thumbs up po. Mega shoutout sa'yo dyan, Sisi. Sa'yo na ako. Maraming salamat. Thumbs up, host. Mega love shoutout. Update lang ako, guys. Kasi, ayan, thumbs up, sis. Thumbs up dan, sis. Mega love shoutout sa 4 million dyan. Ayan, maraming salamat, sis love. Let's stream, Vlog PH. Shoutout, ayun. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Update lang ako, guys, kahit kunting oras. Tulog kasi maghapon. Natulog ako si Silab maghapon. Nagpapataba ako baka pumayat. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa thumbs up. 6 na thumbs up na si host. Sa'yo na ako, may ano ka na po, may jacket ka na po kung andyan ka pa. Ayan, thumbs up done.
Ayan, Sisi Alma. Ang dami mo naman account. Maraming salamat sa iyo, Sisi dyan. Narinig niyo ako. Maulan kaya, guys. Maulan dito. Natamsak ako ng premiere. Ayan, sige lang. Tamsakan na natin ang premiere mo na yan. Ayan sis, tamsak natin ang premiere niya, no? Ni TXstream. TXstream PX Vlog. Ayan, hello, Ma'am Lisa. Mega love shout out. Ayan, Pinang Vlogs. Shout out sa iyo. Mega love shout out po sa ating lahat dyan. Ayan guys, nag-share lang muna po ako. Thank you so much guys sa tamsak. Ayan, may 6 million people tayo. Update lang tayo kay Lolo pag may time. Ayan, sa'yo na ako. Mega love shout out. Nagbaba siya ng bahay. Dikit-dikit muna tayo guys. Sa'yo na ako. Dumikit ako ha. Kalimbag lang. Anong gamit mo? Anong application gamit mo sa pag-live? Ano? Direct ka kay Lolo. Ayan. YT, direct na kay Lolo. Kung music ka host. Ano yun, Ma'am Lisa? Yung music mo doon? Ay, nagbaba si Ma'am Lisa ng bahay. Sige, yan na yung music natin. Naririnig nyo? Oo nga, Monica na. Oo, Monica na ako si TXstream PH. Ayan, Manilisa. Thumbs up. Maraming salamat. Oo, no copyright nga yung ano mo, Manilisa, no? Parang. Thumbs up dan host. Ayan, maraming salamat sa iyo kung lahat na nilibig. Host, BG, matulog ako. Ayan, si Mami, matulog daw. Okay lang, Mami. Mag-update lang naman po ako. Hindi pa ako naka-edit eh. Ma'am Lisa, pwede naman. Baka pwede naman makahingi ng ano sa iyo. Yung pa-congrats po. At saka si Mami, oh, nakalimutan ni Mami. Sa'yo na ako, okay po, balikan kita later. Basta may bakas ka. Ayan, didikitan na sila. I'm done with you, Ma'am Lisa, magpatok. Ayan, sa'yo na ako. Ano yan? May mga bisita tayo dyan. Yung mga iba-ibang lugar. Ayan, may Kuwait. May Pilipinas. May Japan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. May Hong Kong, ayan. Sa'yo na po. Asan ka ba, ma'am? Ayun. Merry Christmas na tayo, guys. Ayan, thank you so much sa thumbs up, guys.
Naririnig nyo naman siguro eh. May meeting kasi lang ating amo. Akin ka na lang. Harang, sabi ni Bibi Labs, Nito Girl. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Bibi Labs, sa harang. Oo nga, kasi bawal mag-ingay. Kit ng busis. Pasensya na kayo guys, ano yung headset ko? Ayaw mo mag-headset kasi lalong hindi nyo ko maririnig eh. Okay lang yun guys, at least nakikita nyo ako. Isaac Danlos, maraming salamat sa iyo dyan, Bibi Labs. Ayan, padikit naman po, sabi niya. Sa'yo na ako. Akin ka na lang. Pakitan natin. Ito yung gagamitin ko. Ririnig nyo guys. May ano kasi yung amo ko eh. Hindi ka magalit. So, mahina lang muna. Baba ko sana yung ano ng aking member. Cute ng boses kasi bawal na mag-ingay eh. Bawal mag-ingay, sa'yo na ako eh. Ayan guys, maraming salamat sa tamsak ninyo dyan. Kanina maglalagay sana ako music, di ko makuha. Ayan sisi, yung music yan ni Ma'am Lisa yung ginamit ko. Ayan. Tamsak down host, sabi ni Emo Shake Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan sisi sa pagbisita ng aking LS. Ayan, from Kuwait. Sa'yo na ako, sige po, maya kita balikan. Ayan, sabi ni Ma'am Lisa. May bagong bisita tayo dyan guys, si Emo Shake Vlog. May love shoutout sa iyo sisi. Thank you sa pagdalaw. Congratulations sa iyo dyan, sisi Emo Shake Vlog. At Monica na pala. May love shoutout sa inyo lahat dyan guys. Ayan, music yan ni Ma'am Lisa yung ginagamit ko dyan. Para dumami yung views. Ayan. Mami, matulog ka na po. Okay lang si Jem. May naka-hide. Naka-hide si saglit lang po at may naka-hide. Sana ba yun siya?
Gandang gabi po, host. Ayan, si Recruit TV. Gandang gabi po, host. Maraming salamat sa iyo dyan. Gandang gabi rin sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta. Susan, tulog ka na para maya gising ka na. Ayan, sabi ni Ma'am Lisa. Yan, free use for live streaming po yan. Huwag nga Ma'am Lisa para dumami yung ano mo, yung views mo. Yan muna yung gagamitin ko. Hininaan ko lang kasi baka magalit yung amo ko eh. May ano siya. May meeting pa. Bilis ng oras. 21 minutes agad. Hindi ko talaga alam kung anong dito yung bahay ni kanino kaya itong bahay na binababa ko, guys. Nandyan yung bahay ni Ma'am Teres TV pala kagabi. Binababa ni Bicolana sa Malaysia. Harang uli, ayan. May mga bahay ako dito guys na binababa guys. Ayan. Binababa ni Bicolana sa Malaysia. Kinong Berlin pala to. Dodong Channel TV. Hi ganda. Ayan, may bago tayong pasok. Sugurin na natin yan. Tumutunog yung ano pa. May ano ka na po, may jacket ka na Dodong Channel TV. Maraming salamat sa iyo dyan. Binababa ni Bicolana sa Malaysia. Pwede mo naman yung dikitan at babalikan ka naman nila. Ayan, Recruit TV. Wait lang po. Ayan, nagdikit si Rose. Ayan, Recruit TV. Binababa po ni Bicolana sa Malaysia guys. Yung bakit na ano? Kasama tuloy. Palo tayo ni Loy. Tamsak na. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan. Dodong Channel. Dodong Channel, yung binababa ni Bicolana sa Malaysia. Baka naman pwede mo silang anuhan. Yung aking member at saka super chatter. Ayan. Dikit-dikitan mo na sila Dodong Channel. At legit naman sila. Ayan, 8 million daw. Salamat po. Ngayon na talaga yung boses ni host kasi may ano yung amo ko. May ano sila. May pulong-pulong. Ayan. I'm done po, Recruit TV. Bakas na po. Sabi ni sayo na ako. Ayan. Ayan, thank you so much guys sa tamsak ni host. Salamat sa iyo dyan, Dodong TV.
Sorry naman guys, yung binababa talaga ni Bicolan sa Malaysia. Ano yan, member ko at super chatter ko. At saka mga mga bisita ko kagabi. Ayan. Ayan si Ma'am Lisa po, nagbaba ng kanyang bahay na maganda. Dodong TV, pwede mo naman siyang anuhan, sugurin. Mega love shoutout sa iyo dyan, Malajer PX TV. Sisi, salamat. Mali siguro yung binababa ko Ayan, Dudong TV, may binababa pa si Bicolan sa Malaysia. Yung ano, Sisi Love, Maldita sa Hong Kong. Ayan. Nakakasama mamali sa yung ano, patarastas. Buti na lang napindot ko. Oo nga, Mang Lisa, ini-skip ko lang eh. Maganda pala yung ano mo. Ayan men, para dumami yung ano niya, yung views niya. Hindi ko po kasi magawang mag-download ng mga ano, gagamitin music. Walang time. Di off nga, natulog naman maghapon. Ma'am Lisa, pahingi naman ng ano ng video mo, kahit short message lang. Please. Pasa mo naman sa aking inbox. Ayan. Si Mami talaga, tinulugan na tayo, no? Buti na lang walang ulan. Na ano na yung ulan. Kumikidlat, kumukulog. Dan dikit po pa clean 3078 vlog. Dan ano po, Recruit TV, ano ka naman ha? Babalikan ka naman po niyan. Ayan, ito girl. Siguro mo yan si Recruit TV. Bagong pasok. Yehe, salamat Ma'am Lisa. Baby loves, yung hinihingi ko sa'yo. Sige lang Ma'am Lisa, salamat po. Kain ka lang dyan. Bawal magutuman ngayon. Ano ang ulam? Ang ganda ng music mo Ma'am Lisa. Ninja mo pala ang Bicolana. Oo, ninja ko yan, Dodong. Pero ano naman yan, legit yan. Asan na yung bahay mo ba, Dodong? Nagbaba ka ba ng bahay mo? Para mabigyan kita ng banana ulit. Ninja mo pala ang Bicolana. Ayan. Dan na Bicolana. Kay host pa rin niya ang Bicolana. Ibaba mo nga yung bahay mo, Dodong, please. Bigyan kita ng banana ulit.
Yung mga binababa ko, legit naman yan, Dodong. Mga member ko yan, yung ano dyan, sa super chatter ko. Saka mga bisita ko kagabi yan, mga muni na rin sila. Wala kasi akong may babang bahay. Nakasave pala dito. Wala ko nagbaba, nakalagas. Sige, nagkalagas. Sige lang, wag ka nang magbaba, ikaw na lang magdidikit. Kung ayaw mo malagasan. Okay lang yan, Dodong TV. Maraming salamat. Hanapin lang kita. Wag mo. Ano daw? Kabisaya ka na, Dodong. Wag mo ko hanapin, nandito lang ako. Ayan. Dan dikit Polpak sa Malditas, Hong Kong. Ayan. Okay lang yan. Dapat nag-hashtag pala kayo ng Gemblog para alam nila na saan kayo galing ba. Pero okay lang yun, babalikan kayo nun. Maraming salamat po, Retreat TV. Para hindi po kayo malagasan ng bahay, dahan-dahan lang po yung pagbababa ng bahay nyo para hindi mawala yung hindi bawiin ni Lolo. Maigpit kasi si Lolo ngayon. Ako nga guys, pag-graduate na ako ng 40 WH, kinain ni Lolo yung 300 kong WH. So, hindi ako nakapag-graduate. Naghintay na naman mabawi yung 300. Di ba nag-invite ka sa akin kanina kaya nandito ako? Maraming salamat sa iyo dyan, Dodong Channel TV. Noted pala yun. Ayan si Ma'am Lisa, Dodong, pwede mo naman yan siyang dikitan, nandun siya. Napaka-legit na kaibigan at napaka-organic na kaibigan sa Casino Tigor. Hanap pasaway. Baby loves yung mansyon mo, asa na? Para dikitan ka ni Dodong. Ayan. Ayan, ikaw na lang, Dodong, magdikit. Kung ayaw mo magbaba. Babalikan ka naman nila yan. Pero sa akin, kung ako naman ang dumikit, kung hindi bumalik, okay lang din. At least nakadikit ka, nakatulong ka. Okay na yun. Huwag mo na silang gayahin na yung mga iba nagbubodol. Pero dito, wala naman ditong bodol, Dodong. Lahat naman dito mga legit ang pumapasok sa akin. Tawa si Dodong eh. Hihihi. Natawa na si Dodong. Tama, makatulong tayo sa budol-budol. Oo nga eh, hayaan mo na silang magbudol basta ikaw ang hindi budol. Isipin mo lang na nagbakas ka ng tama at hindi ka budol. Okay na yun. Hayaan mo silang maging budol.
9:35 na sa Pinas, Dudong. Hindi ka pa tulog. Paras lang yung Malaysia at saka Pinas ang oras. Yung mga bisita ko dyan, Dudong, nasa Kuwait yan, nasa Japan, nasa Hong Kong, at ikaw nasa Pinas. Ayan, sino pang nandyan? Nawala na tuloy. Ako dati binodol ako pero inayaan ko lang ngayon sa Lindodol Channel. Hindi pa ako matulog, hinihintay pa. Charot! Hinihintay na talaga ako. Salamat naman sa iyo dyan sa paghihintay. Ayan. Ilan na ba yung ano mo, Dodong? Nakalimutan ko na eh. Kung ilan na yung ilan na ba yung dumikit sa'yo. Ayan. Hindi ko dito matingnan kung ilan na yun. Nakalimutan ko na kanina lang. Iging na kasi si host, Dodong. Lola na eh. Saan na yun napunta? Napunta sa iba. Napunta sa iba yung aking music. Bakit kaya? Ang ganda ng music ni Mang Lisa. Taho na to. Disco na tayo guys, maki-disco. Ayan, pesta sa amin sa January. Di ako makaka-disco nito. Sa December, maraming piyestahan doon. Namiss ko yung disco eh. Ayan, nag-love shoutout sa 7 million dyan. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Dudong, baka naman pwede mong i-share si host. Sa community mo, ayan. Hindi ko pala ito na-share eh, sa mga aking tropa. Andyan ka pa nung Tigol, Baby Loves. Sayawan na tayo, Baby Loves. Ayan, bilis ng oras. Ano na lang gan? 39 minutes na.
Sweet Smile. Ayan, thumbs up host music vlog po. Ayan, maraming salamat sa dyan. Sis, thumbs up. Hindi kasi si busy. Ayan. Daming alagad. Marami tayo guys, dapat i-support. Ayan. Pidlapag. Pidlapag. Salamat dyan sa iyo dyan, Sisi. Ayan, si Ma'am Lisa nandiyan rin. Mga 1 hour lang muna ko guys kasi bukas maaga na naman papasok. Ayan. Saglitang LS. Saglitang LS. Pag Lunes kasi maraming trabaho, maraming delivery, gano'n. Bakit ang dami ko naman nandito? Daming tao. Ayan, nagpakulay na ang aking pinsan. Maraming salamat sa iyo dyan. Nasa pakulay ng buhay. Napala kita kanina host, nakalimutan ko sabihin sa iyo. Ano yun, Ma'am Luisa? Napala kita kanina. Ayan, may galap shoutout sa aking insan dyan. Ayan, thank you so much sa pakulay. Sa pakulay ng aking buhay. Ayan, may galap shoutout po. Thumbs up, 3 minutes sa harang host. Ayan, share ko ang live mo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Lisa. Bawal mag-ingay si host. Yun, oh. May pakulay, oh. Wait lang, guys, ha. Insan lang nakapasok. Ay. Okay lang yan, insan. Busy naman ako, eh. Ngayon lang ako nag-LS. Wait lang. Mag-prepare muna ako, host, ha. Sige lang, Ma'am Lisa, kumain ka na muna po. Ayan. Hi, Lisa magpatok, sabi ng aking pinsan na si D22. Ayan. Magkakilala sila. Ayan, Ma'am Lisa, yung aking pinsan. Magkakilala pala kayo. Yung mga muni ko dito, mga bisita. Ayan. Sa Saudi, Kuwait. Ayan, maraming salamat sa iyo, insan, na nagpakulay ka din. Ayan. Dapat sa premiere ko na lang. Okay lang yan, insan. Ako na lang magbababa ng yung mansyon. Nilista ko muna guys kasi baka makalimutan ko.
Maraming salamat, Insan. Ayan, baka naman Insan ko, pwede may share. Wow. Andyan ka pa ba, Insan? Thank you so much, Insan. Ayan, ang aking member din. Si Celine. Ayan, si Silab. Mega love shout out. Ayan, yung mga member ko. Nandyan na. Maraming salamat sa iyo dyan, sis. Ayan na naman ito. B22. Hanapin ko pa yung bahay mo, Insan, ha. Insan, saglit lang. Insan, huwag ka nang magdudot-dot yan kasi nagmamaniho ka. Ikaw talaga, ha. Hayaan mo na lang. Ingat-ingat sa pagdadrive. Ako na lang bahala sa bahay mo. Naibababa ko yung bahay mo. Kasi yung iba hindi pa sa'yo dikit. Saglit lang guys, hanapin ko lang yung bahay ng aking pinsan para madikitan mo naman, Dodong. Andyan ka pa ba, Dodong? Wait lang guys. Ingat-ingat din dyan sa pagdadrive. Ayan. Ayan, Dodong. Andyan ka pa ba, Dodong? Pwede mo ba, din? Hindi kita ng aking binababa dyan. Hindi ko lang nasa Malaysia. Si Jasmine Chas. Yung aking, dyan. Yung aking friend. Meron pa nakaupo. Lapit na natulog. Huwag ka na muna matulog, Dodong. Papadikitan ko pa sa'yo yung bahay ng aking pinsan. Hindi ko na tuloy mahanap po. Ayan, si Malajel PH TV. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan, sis. Sorry naman. At ako'y naghahanap ng kabahayan. Ayan. Kabayan ng aking mga pinsan dito. Naduduling talaga ako, guys. Good night sa inyong lahat. Ang nadikitan ko, pwede lang dili magpalit ko. Nagabisaya ka na, Dodong. Hindi man ako makaintindi ka sa Bisaya. Maraming salamat. Ayun, matutulog na talaga siya, oh. Iwanan na talaga niya si Rose. Huwag ka muna matulog, Dodong.
Insan, nagda-drive ka. Uy, huwag ka munang magpipindot dyan. Ikaw talaga. Ano na ba ito natin? Hindi ko. Bakit hindi lumalabas dito yung okay lang yan, insan. Nagda-drive ka pa naman. Maraming salamat sa iyo dyan, insan, ha. Hindi ko natuloy hanap yung bahay. Nandun na sa dulo ng walang hanggan. Ayan, may love shoutout sa iyo dyan, sis. Inday Maymay. Maraming salamat po. Sis Lynn, maraming salamat dyan. Nandyan ka pa. Thank you talaga guys sa 4 million dyan. Mabilis lang naman tong LS News kasi bukas maagang magtatrabaho. Nag-update lang ako kay Lodo. Hindi ko talaga siya. Sige lang, sis Lynn, baba mo yung bahay mo pala, no? Yung mo, premiere mo bukas. Para naman maanuan natin. Matamsakan yan. Hinahanap lang kasi akong bahay ba. Sige lang, baba mo yung mo, yung bahay mo pala. Yung binaba ko kasi yung mo kanina, yung intro mo. Yung premiere mo pala yung ibaba mo dito. Sorry naman. Pero may dumikit sa'yo dyan, Sisi, ha. Si Dodong. Dodong Dikit ka na ba dyan, Sis Lynn, sa aking pinsan? Yung nagpa-member ngayon. Hindi ko na talaga mahanap yung bahay niya. Baliw talaga itong isa kong sipi. Saglit lang guys. Marami pa akong dapat pag-aralan sa YT. Ayan, na-friend sa wakas. Andyan ka pa si Celine. Ayun, binababa ni Patsmahal, yung pinsan ko yan, na nagpa-member ngayon. Baka hindi ka pa dikit. Sisi Inday Maymay, harang. Salamat sa parang mo dyan, Sisi. Baka hindi ka pa dikit sa binababa ni Patsmahal.
Ayan sis, Lynn, yung binabuma ni Pats Mahal, yung pinsan ko na nagpamember. Baka hindi ka pa dikit. Ayan, may binaba din si sis Maymay Patansak lang po may premiere, thank you. Okay. Nagtamsak na ako sisi sa mga premiere nyo Wait lang yung isa pa. Ayan. Mamaya na lang ako dyan, magbabakas. Pagkatapos ko ng LS ko. Sis Maymay, baka hindi ka padikit sa pinsan ko, yung binababa ni Pats Mahal. Mag-hashtag lang kayo ng gym vlog, babalikan naman kayo niyan. Ayan sis Maymay, baka naman pwede mo siyang dikitan kung hindi pa kayo dikit. Binababa ni Pats Mahal. Ayan. Tahimik ako dito guys kasi marami akong sinusuportahan. Kahit tamsak lang. Ng mga tropa may premiere, ganyan. Punta dito, punta doon. Serious. Mga busy yung mga tropa Ayan, Mami Susan, nag-love shoutout. Hindi ka pa natulog Sige na. Ilang beses natin tatlong palipad. Ayan guys, nakaawan-awan na si host. Salamat sa inyo dyan guys. Yun sa wakas. Bakit sis? Yun sa wakas. Nakaharang ka.
Ang haba naman kasi ng binibigay ni Lolo na araw. Salamat yan sa paharang-harang mo dyan, Sisi. Ingingay niya ang cellphone ko talaga pag gabi. Daming mga messages. 5 minuto, sis. Grabe. Diyan ko na talaga mga stranded sa harang na yan. Hindi ka talaga makapasok-pasok. Sabi nga nila, bakit ang haba daw ng harang? Lahat naman ata ganyan eh. Bigay ni Lolo na harang. Ang dami naka-LS ngayon, Sisi, Maymay. Pero okay lang yan. Kagabi, maraming tao. Anong oras pala yung premiere mo, sis? Wait lang. Sana naman bukas na sa kusina yung cellphone ko na dalawa. Kada LS ko talaga, guys, may nagpapakulay ng buhay. Kung hindi mag-member, may magpapalipad. Kaya maraming salamat po sa inyo dyan, guys. Malaking tulong na yun. Ayan. Kagabi, grabe yung tawanan namin kagabi. Yung iba kasi walang trabaho ngayon, kaya Sabadong gabi, syempre nagpupuyat. Ngayon, kunti na lang yung magpupuyat kasi bukas may trabaho. Agoy, palubat na tong sipi ko na gamit. Kailangan natin yung i-charge. Baka maubusan tayo ang battery. Ang ganda ng music. Ayan, napindot na naman yung aking music, guys. Likot. Bakit nandun na yan sa Chrome pumunta? Ayan, shout out Team Sandigan. Ayan, andito na si kanina yung mga Team Sandigan. Yung aking mga team, mga busy rin. Maraming naka-LS. Pero okay lang yan, mamaya-maya kunti magpapaalam na si host. May trabaho tayo bukas, maaga. Mag-alas 4 pala yun, sis, na ano mo, si Celine, yung premiere mo bukas. Ngayon, medyo malamig-lamig na, kanina sobrang init. Hindi sana ako, guys, mag-LS kasi bukas Lunes. Pero okay lang yan, hindi kasi ako naka-edit ng aking iba vlog. So, nag-LS na lang ako kahit saglit. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, sa mga pakulay ng aking gabi. Sayawan na.
Maraming salamat kayo sa thumbs up. Ayan. Team Sandigan, shout out. Sa aking mga team dyan, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Thumbs up Ladybug 17. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Ma'am Ladybug. Nag-love shout out, ma'am. Ayan. Salamat sa pagdalo ng aking paharang-harang. Harang pa host. Sayawan na tayo, Ma'am Ladybug. Disco muna tayo. Maraming salamat sa thumbs up. Ayan, nag-love shoutout sa iyo dyan. May na yung boses ni host kasi naman tulog na yung aking alaga. Saan ka bang bansa, Ma'am Ladybug? Ayan, may jacket ka na dyan. Maraming salamat sa mo dyan, pagdalaw. Anong oras yung LS mo, ma'am? Salamat sa pagtamsak at sa pagdalo. Ayan. At sa paharang mo dyan. Harang, ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Loto Girls, sa aking baby loves dyan. Andyan yung aking mga baby loves, sa paharang-harang na yan. Sayawan na tayo, baby loves. Hindi masyadong volume yung aking music kasi baka magising yung aking tanda. Baka mapalo tayo ng lolo. Ayan. Tulog na yung aking lolo dito. Huwag ka naman magpatalastas. Kasi naman, nagpapatalastas ka pa eh. Wala na tuloy yung aking music. Ayan, nagpakulay ng buhay naman ng aking gabi pala si Ma'am Ladybug. Thank you so much sa pakulay ng aking gabi. Ayan, andyan na yung mga tropa, nagpakulay na. Maraming salamat po, ma'am. Ayan. Wala tuloy yung music ko. Balik ko lang. Thank you so much, ma'am, sa pakulay ng aking gabi. Ayan. Welcome to Silver. Ayan. Makulay ang aking gabi. Wow, maraming salamat po talaga sa inyong mga pakulay dyan. Gabi-gabi nagpapakulay kayo. Yung aking pinsan, welcome to gold. Ayan.
May mga pakulay talaga, iba-ibang ano. Wait lang po, hanapin ko yung, nawawala na tuloy yung music ko ah. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, may 6 million pa tayo. Mag-e-end na sana si host, kaso may nagpakulay pa ng aking gabi. Ayan. Maaga kasi guys, bukas papasok si host, alas 7. So, kaya natutulog ng maaga. Pumasok muna tayo, maaga pa naman. Ayan, Ma'am Ladybug, baka andyan ka pa. Patamsak naman ng aking premiere ni Cicilline 3078 Vlog. Ayan, binababa niya po yung premiere niya. Ang sipag ng aking member, no? Siya pa yung nagbababa. Oo nga, ma'am. Kasi dito rin mahina din yung aking music at may tulog na po. Thank you so much. Sa pakulay ng gabi ko, ayan. Ladybug. Anong oras po yung LS mo, ma'am? Para mapuntahan naman kita pag Pag-araw kasi pasilip-silip lang ako sa kusina eh. Ano ba siya? Silver. Sorry guys wait lang po, nililista ko lang yung mga member ko para hindi ko makalimutan. Ano na talaga siya, si host, aging. Ayan, thank you so much guys sa mga pakulay nyo ng aking gabi. Dan tamsak sa premiere, harang uli. Nasa harang ka na naman, ma'am. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, thank you so much sa ng aking mga sticker dyan. Nag-love shoutout sa iyo dyan, Ma'am Ladybug. Maraming salamat po. Ang aking mga member dyan, napakasipag. Yung pinsan ko, nagda-drive kasi yun eh. Sabi ko, wag nang magpipindot. Mahirap na magpindot, nagda-drive. Ma'am Ladybug, pwede ba kitang i-add sa FB? Or i-add mo na lang ako. Ayan po yung FB ko. Yung yung binababa ni Pas Mahal, Ma'am Ladybug, yun ang aking FB. Pwede bang mahingi yung FB mo? Para isama naman kita sa aking premiere, charot. Nag-serious ng charot. Silver, gold, bronze. Makulay ang aking gabi tonight. Ayan, thank you so much guys sa inyong mga pakulay ng aking gabi. Ito silver ba ito sis? Silver ata siya eh. Ayan siya, November 15. Ayan, hanapin ko muna yung bahay mo, Ma'am Ladybug. Hindi ka nagbaba ng bahay mo, Ma'am Ladybug. Pero plan naman tayo eh.
Ladybug 17. Ikaw ba to? Bakit cartoons? Ladybug 17. Hindi ko mahanap yung ano mo. Siya na lang magbaba mo na host, tapos copy mo na lang. O hindi ko talaga mahanap yung bahay mo, Ma'am Ladybug. Pwede bang ibaba mo ng one time? Para ako na lang mag-copy dito. Ayan. Marami pa ako sisilin na dapat pag-aralan. Mga nakasave nga yung mga ano ninyo dito, yung mga bahay nyo dito. Pero friend naman kami ha. Naka-ano na si Ma'am Lisa, naka-LS na sisi. Meron ganun host kahit ikaw di kita ma-search sa YT host. Bakit kaya no? Pero yung iba na si-search naman ako. Pero itong ano ko, Anbolon, thumbs up dan host. Ayan, maraming salamat sa agency sa thumbs up. Mega love shoutout ngayon karang. Ayan guys, nandyan na yung ating bakasyonista sa Pinas. Mega love shoutout, Anbolon, Sisi. Nakatulog ako, ayan, maraming salamat naman. Kahit nakatulog, pumunta pa rin. Nag-update lang ako kay Lolo kasi baka maano ako, hindi ako nag-ilas ngayong gabi. Out muna ako host, may tatapusin lang trabaho. Nag-ano naman to. Okay lang yan mga Ladybug. Dapat binaba mo muna yung bahay mo, please. Sayang. Andyan ka pa. Para makapit ko naman dito. Kahit wala kayo, ako na lang po ang magbababa ng inyong mga mansyon. Ayan. Kasi nakanoted po kayo dito. Pag LS ko po, ibababa ko po yung mga bahay nyo, mga member ko. Ayan, nasa kayo ating super chatter. Wala pa kasi ako guys, night boat. Kaya, kailangan ko pa itong i-memorize yung mga gagawin ko dito. Baka bukas pa. Nabibisi ako eh. Ma'am Ladybug, please, yung bahay mo para makapit ko na dito. Kahit hindi ka pumunta sa akin bukas, tamsak ka lang, ako na lang bahala sa bahay mo na maglalapag. Ayan, nakapit ko na yung bahay ng aking pinsan. Nababa ko na. Pero magkakadikit naman na kayo. Ikaw, Cecily, ano ka na ba? Dikit ka na dyan? Sa binababa ni Pats Mahal? Hindi pa ako nakatamsak guys sa LS ni Mang Lisa. Tulog sa pansitan.
Haba akong naka-LS, nandun ako sa kabilang LS. Ano lang tayo guys, support lang tayo. Ladybug 17. Hindi ko talaga siya mahanap. Ladybug. Dito medikit. Tingnan lang na madabas. Ayan guys, thank you so much guys sa mga nandyan. Magpapaalam na muna si host. Bukas naman ulit. Bawal na kasi ako magpapuyat. Bawal na si host magpapuyat. Ayan. Send mo sa akin host, di pa ako dikit. Sino yung isisend ko sa'yo? Magpapaalam na ako sisi ha, kasi maaga pa ako bukas magtrabaho. Sino ba yun na ididikitan mo, si D22? Ayan, binababa ni Pats Mahal eh. Magpapahinga na kasi ako sis. Isang na member. Si Ladybug, si Ma'am Ladybug ba? Hindi ko talaga siya mahanap. Hahanapin ko pa siya ngayon. Yung nag-member na si, yung pinsan ko, si D22, binababa ni Pats Mahal, yun. Patay. Malubat na pala itong gamit ko, sisi. Hindi ko na-on. Sige na sisi, bye-bye na sa inyong lahat dyan. Dikit na ako sa pinsan mo, ayan. Maraming salamat sa iyo dyan sis. Bye na. Okay lang yan, hindi ako mag 2 hours kasi nag-update lang naman ako kay Lolo eh. May edit pa kasi ako na premiere, ayan. Pero bukas siguro. Hindi pa naman ako mag-premiere ngayong kasi papatamsakan pa namin yung premiere ko kasi marami kayo. So, iniintay ko pa yung mga send sa akin. Sabi ng pinsan ko, gagawa muna kami ng night boat para may mga taga-baba ng bahay. Ayan. Sige na sis, sa inyong lahat dyan. Maraming salamat, Team Sandigan, sa aking mga team dyan, organic friends. Yung Team Mabel, Team Kapitla, ayan, Team Bagsakan, maraming thank you. Mag-grab shoutout na lang sa lahat guys. See you naman bukas. Maraming salamat sa pakulay ng aking gabi. Kay Ma'am Ladybug at saka sa aking pinsan. D22, ayan. Kada LS ko, maraming salamat po sa mga palipad sa mga pakulay ng buhay ko. Ayan. Bye na sis. Love you all.